Magandang hapon sa inyong lahat mga tropa. At kumusta kayong lahat? Ay, so yun, may hinahalo na naman tayo dito. Ito. So wala pala tayo nabili na Batman Pro kanina mga tropa, pero may nakita kasi ako kanina. So ito yung nakita natin kanina kasi wala tayong nabiling Batman Pro. So meron itong multivitamins plus minerals plus electrolytes plus amino acids plus probiotics plus CGF na para sa mga nokis natin. Yan. So tatak pala nito mga tropa is LDI. Yan, LDI. So kanina kasi mga tropa pumunta kami ng bayan, naghanap kasi ako ng Batman Pro para sa vitamins ng mga nokis natin, kaso wala tayong nakita. Tapos ito nirecommend sa atin to. Yung nakita ko, sakto sabi ko, panay na yung ulan. So halos araw-araw na umuulan na dito sa amin. Sabi ko, kailangan na talaga ng mga nokis natin ng kompleto na vitamina. So sakto, ito yung nirekomenda sa atin. Ayan sa mga tropa. So ito na siya. Ito na yung tinimpla natin. So susubukan natin to. So first time ko lang nagamitin to para sa mga nokis natin. At naka-ready na rin yung kanilang patuka. So same procedure. Ayan. With feeding pa rin. Pero gaya ng sabi ko, pag bumalik na sa normal yung ipot ng mga nokis natin, ibabalik na rin natin sa dati yung patuka nila. So kunti-kunti na lang. So okay na kasi yung mga nokis natin mga tropa. Okay na yung ipot nila. So ganyan lang mga tropa. So i-deliver lang natin. Ibigay lang natin sa mga nokis natin ito. Pero yung mga dalawang na-harvest natin, iba kasi yung pagkain nila. Yung mga na-harvest natin, yung mga talisayan, saka yung ating red gold dito. Silipin natin. Ayun siya. Yun yung red gold natin. Alright mga tropa, so kumusta naman kayong lahat? At wala tayong upload kahapon, gawa nga ng nagkaroon tayo ng problema sa paa. Sorry. Bali nadaganan kasi ng kahoy yung paa natin mga tropa. Ito siya. Yan. Yan siya. So pagbaba ko kasi mga tropa, pagbaba ko ng kahoy, dumulas sa kamay ko, sumakto dito sa paa ko. Medyo nadaganan, sakto pa naman din sa kuko. Masakit talaga. Right, so yun, balik tayo dito. Ito pala yung mga nokis natin na kailangan pa nating igawa ng TP. Right. Yun mga tropa na. So may nag-comment pala sa vlog ko. Hindi ko na siya i-mention. May nag-comment kasi na bakit daw hindi ako nagbabakuna. Yun. So bakit hindi raw ako nagbabakuna? At sabi niya hindi raw mapapalaki ng maayos yung mga nokis pag wala siyang bakuna katulad ng B1B1. So yun yung tinutukoy niya, B1B1, yung Foulpox, yung para sa Coryza. Yan yung mga tropa, yung mga ganun na bakuna, no. So sabi ko, hindi nga ako nagbabakuna, pero ito na ang resulta ng mga manok ko. Ayan, may sisigla. Ayan sila. Wala namang sakit, di ba? Kahit nasabihin natin na magbakuna ka, kung talagang dadapuan ng sakit yan, magkakasakit at magkakasakit yung manok mo. Pero kung kahit na wala kang bakuna, kung talagang maalaga ka sa mga nokis mo,
talagang mapiprevent mo yung pagkakaroon nila ng sakit. So bata pa lang kasi mga tropa, ginagamitan ko na siya ng kalamansi. Ayun, kalamansi. Tapos hanggang sa paglaki. Ayan. So tuloy-tuloy pa rin tayo sa pagbibigay ng kalamansi, pero hindi ko na pinapakita yung pagbibigay ng kalamansi kasi nadadali tayo lagi kay YouTube. Tuwing gagawa ko ng vlog tapos may pinapakita kong kalamansi, nare-restrict yung video natin. Kaya hindi ko na mini-mention. So kaninang umaga, oh yun, nagbigay ulit ako ng kalamansi. Bigay ulit ako ng kalamansi. Tapos ngayon, oh, vitamins na naman. O, diba? So, sa nagsasabi pala, hindi na kita i-mention. Sabi mo sa akin, hindi ko mapapalaki na maayos yung mga nukis ko kasi walang bakuna, mahina ang pangangatawan. Pero, kung nanonood ka, so makikita mo naman yung mga nukis ko nandito. Ayan. Masisigla naman sila. Ayan o. Katulad nito, walang bakuna to. Oh. Ayan o. Oh. Walang bakuna tong Boston Gold natin. Pero tingnan mo yung katawan, no? Oh. Maganang kumain. Oh. Right, so yun lang mga tropa. Hindi naman tayo nakikipag-argue. Pero gusto ko lang linawin na kahit naman walang bakuna yung mga nukis mo, basta kumpletuhin mo sa vitamina, mapapalaki mo ng maayos yan. Right, so ito yung talisayan natin, oh. Ganda na lang tingin yung mga tropa. Ito yung mamakray natin. Yun yung mamakray natin. Ayan, oh. Ayun pa yung isa, oh. Right. Kasi ito yung white choco natin nandito. Oh. Ay, masisigla yung mga yan. Ay nako. So, bibigay lang natin yung mga patukan nila mga tropa. Alright, so yun lang yung natin mga tropa. Vlog natin. Nais ko lang linawin na kahit na walang bakuna yung mga manok natin mga tropa, it's walang magiging problema yan. Basta't importante kumpleto sa vitamina, naalagaan mo ng maayos. Siyempre number 1 dyan is yung ikaw na nag-aalaga, kung paano mo sila alagaan. Tapos pangatlo, siyempre unang-una, yung pangatlo natin, yung pinaka-kuha natin is yung dapat lagi mo silang nalilinisan. So kailangan may disiplina ka sa pag-aalaga ng mga nukis, diba? Kita nyo naman mga tropa. Ayan, walang bakuna yan, pero halos araw-araw umuulan na. Pero tingnan nyo naman yung mga manok natin. Walang sipon yung mga tropa. Pero hindi mo naman maiwasan nun. Siyempre nagkakaroon din ng simptomas ng sipon. Nakikitaan ko sila ng nung bata sila, nakikitaan ko sila ng konting simptomas ng sipon. Pero sandali lang yun. Napakabilis lang na gamutin. Gamit lang natin yung Primoxil. Yun lang, binibigay ko 3 times a day. Nawawala naman, diba? Katulad ng mga to, tumabakong harvest natin, tumatalisayan natin, talisayan sa yung red gold natin. Ito, bagong harvest yan. Hindi mo nga nakitaan na may sakit yung mga yan, mga tropa, Basta importante yung disiplina mo sa pag-aalaga ng nukis mo. Yan ang pinaka isang dapat na ilagay mo sa manukan mo, yung disiplina. Kasi kung wala kang disiplina, walang mangyayari sa manukan mo. So yun lang mga tropa. So kahit na walang bakuna yung mga nukis natin, is healthy naman sila, diba? Kahit na sabihin natin na nagbakuna ka, pero hindi mo naman maiwasan yun. Siyempre nagkakaroon din ng simptomas ng sipon. Nakikitaan ko sila ng diba? Kahit na sabihin natin na nagbakuna ka,
Kung wala ka namang disiplina, wala, magkakasakit pa rin naman yan. So, yun lang yung vlog natin mga tropa. At shoutout nga pala kay Idol. So gusto ko lang sabihin sa iyo sir na hindi po ako nagbabakuna, pero nakita mo naman, healthy po yung mga manok natin. Wala pong sakit siyang mayan. Okay, so yun lang yung vlog natin mga tropa, and see you po sa next vlog natin.